ginahunahunan nga gustong kaulon, guys. So, I am now preparing the ingredients needed for our lunch. Wala sa ako ang fish aron dili madao. Ito sa ni hugas na ako ni for ito man ang blood. Ang paghiwaan gamay. Asin rea ibutangan ni guys kay umirag hindi siya. Asin lang ang ibutang para malinamnam. Ready na ang atong fish. Next is that MANOK. Marinated sauce. Now, ako na po i-prepare ang among gulay. Salad nito. Punuhan. Kani, this one is as is lang. Kay kini among sugbaon. Then this one, ako ibutang pababaw na ako sa rice. O ngayon, magluto ko rice. Karon, ako lang i-prepare. Ay, I forgot pala to. Put a little of lemon para sa chicken. Put chili flakes for a little spicy. Now, ini, ako na siya i-prepare para sa sagol na mo para sa talong. Now, ko na sa gas. Okay, si banana. Sugod na o sugba. Tapos, ang among busing, watch lang of TV. Coming, we're preparing food. Kini akong gibong guys, sausawan ni para sa sinuga. Di lang na ako butangan o kanang lamas kay ang lamas ibutangan na ako dito sa unya sa kanang talong. So, kaya i-mash na ako. Tapos, human mash. Ako na butangan ko. Magdungag na po ko para ato po mabutan ang atong okra. Magdungag na ko. Kuwang pa guys. Kuwang pa gamay.